What's up? Andito tayo ngayon ulit sa apartment ng aking mga client na model. So, ito na ang pangalawang session, kaya samahan niyo ako at ang project natin ngayon mga kapobre ay isang rosas na parang blossom na feminine style na parang aesthetic sa kita pa rin ng ating client. Kaya, with each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun would that be? The punks and the peasants who dared to impress me, singing desperate daydreams so they could undress me. Buzzing, our hearts are thumping, yeah. And I know you want me, 'cause I feel like you could love me. Tomorrow forget me. Tonight will you let me give you all of my heart, all of my heart, show you all of the stars, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Give you a million flowers, show you my secret powers, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Tomorrow forget me, but tonight stay the night. Ooh, tomorrow forget me. Ooh, tonight will you let me? Hey, what's up mga kapobre? Ngayon ay nasa 40% na tayo ng ating session. At ating interviewin si Ma'am kung okay naman siya. Okay naman? Kaya pa? Sakit? Mga sa 1 to 10, nasa ilang percent yung sakit? 10 over 10. 10 sakit talaga? Sakit daw. Tanungin natin si Ma'am, ano ba yung pangalan ni Ma'am? Steffi. From? Himalalud. Nasa ilang taon na si Ma'am? 20. Nag-aaral na bakit nagpatatukan ng ganitong design sa dito mo? Favorite flower colors. Mahilig ka sa rosas. With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun would that be? The punks and the peasants who dared to impress me, singing desperate daydreams so they could undress me. They vanish completely when I feel like you could love me. Tomorrow forget me.
Sana all. Sige, sige. Our hearts are thumping, yeah, yeah. And I know you want me, 'cause I feel like you could love me. Tomorrow, forget me. Tonight, will you let me give you all of my heart, all of my heart? Show you all of the stars, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Give you a million flowers, show you my secret powers, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Tomorrow, forget me, but tonight, stay the night. Ooh, tomorrow, forget me. Ooh, tonight, will you let me give you all of my heart, show you all of the stars, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, give you a million flowers, show you my secret powers, because I thought I couldn't love anymore. But if you want me to, I'm all for you. Give you all my heart, I'm all for you. I'll show you all the stars, I'm all for you. Give you a million flowers, I'm all for you. Show you my secret powers, I'm all for you. Hey, what's up mga Pobreng Bisaya? Ito na, update sa ating session. Yan, banda mga kapobre, ay naglalagay na tayo ng mga whites. Siyempre, ang gamit natin ay ang Star Bright. Only number 1. Napaganda gamitin. At siyempre, narinig nyo naman nung interview natin kay ma'am kanina. Masakit daw, pero kinaya. Yan yung sikreto ng mga tattoo artist. Masakit, pero kakayanin ng ating mga client. Ayan. Almost done na tayo dyan mga kapobre. Siguro nasa 90% na tayo. Puti na lang. Yan. Sabi nila, mas masakit daw yung puti. Pero para sa akin mga kapobre, pareho lang naman yun. Parehong masakit. At yung kunting linis na lang at kunting mikos-mikos pa at patapos na tayo mga kapobre. Napakaganda ng kinalabasan ng ating session. Yan po ang ating pangalawang session. Nakakita mo nyo sa aking unang vlog. Tinira natin yung kanyang kaibigan sa hips pa rin syempre. At yan yung pangalawa. Napaganda. Rosas na mala blossom sa hips ng ating client. Napakasulit. Si ma'am ay parang baliwala lang. Sinabi niya kanina na masakit daw, pero hindi man lang ako nakarinig ng ungol. Yun lang talaga yung hinihintay ko, pero wala. Napakasulit ni ma'am. Numero 1, number 1, unang-una sa lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga client na nagtiwala sa ating talento, at sana po ay dumami pa kayo. Maraming salamat din sa aking partner in crime, ng aking asawa. Siya po ang nagbi-video sa ating mga vlog. Siyempre kailangan po, pag nagbablog po ko, sinasama ko po talaga ang aking partner para walang mali siya. Yun, para hindi rin magkahiyaan. At yun. Hey, what's up mga Pobreng Bisaya? Tapos na ating second tattooan session, di ba? At kamusta madam? Sakit. Sabi ko sa'yo, kinakaya, di ba? Ito ang kanyang first tattoo. Hopefully, kasunod matagdagan pa. Sunod-sunod na yan, di ba? So, for more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell button para updated ka sa aking mga susunod pang mga video. So, thank you, Miss Steffi from Himalaya. Baka ikaw nang susunod. Ciao! At natapos rin mga kapobre. Ayun,
Sa mga nais magpatato, sa mga may mga katanungan, pwede nyo po akong i-PM directly, Pobreng Bisaya, always on the go, kahit saan ka pa. Puputa kita when the price is right. Ayun na, Pobreng Bisaya, maraming salamat. Hahaw! Thank you. Ang pinga, salamat.